Perfect! Yan na ang ating black coffee. Masarap na black coffee. Ako, mas prefer ko ang black coffee. No sugar and no creamer at all. Ikaw, mahilig ka rin ba sa black coffee? Kung hindi pa, itry mo rin ang black coffee. Hindi yung galing sa instant coffee ha. Makikita mo dito sa video na ito ang mga kape na ginagamit ko. Sa videong ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng black coffee gamit ang coffee maker. Ito ay ang ACA coffee maker na nabili ko online sa halagang 819 pesos. Kilalanin muna natin ang mga bahagi ng coffee maker na ito. Kung alam mo na, skip mo na lang ang part na ito. Bubuksan ko ang takip nitong top portion ng coffee maker. Ito ang shower head. Dito umaagos ang mainit na water na tutulo sa coffee granules. Ito naman ang removable filter basket at yan naman ang mismong filter. Yan ang water reservoir. Dito binubuhos at naiipon ang tubig. Yan naman ang sahuran ng kape. Yan ay tinatawag na decanter or carafe. Yan naman ang kanyang on-off switch. At ang coffee maker na ito ay may 700 ml maximum water content capacity. Tara, let's start using this coffee maker. Lagyan ng water ang decanter or carafe. Ito ang gawing panukat ng tubig. Ang dami ng tubig dito ay enough lang na ibubuhos sa reservoir at hinding-hindi na susobra pa ang water. Ibuhos ang water sa reservoir. Maglagay ng 1 scoop ng coffee powder sa filter. Ibalik sa tamang pwesto ang decanter o carafe. Isaksak na sa kuryente and switch it on. After a few seconds, the coffee maker starts brewing. Maghintay ka lang ng mga ilang minuto pa at bingo! May black coffee ka na! Enjoy your coffee! Sana may natutunan ka sa iyong panonood sa videong ito. God bless!